Hi, my Math 20 students. So, welcome to this video. Ipapakita na natin yung mga solutions on the problems that I picked for the applications of triangle trigonometry. This involves right triangle trigonometry and oblique triangle trigonometry wherein you will use law of cosines and law of sines. So, meron tayong 3 exercises. So, yan yung mga sinend ko nung nakaraan sa group chat na sinabi kong sagutan ninyo. Okay, so let us proceed with number 1. So, a tree is situated on a hill. So, ito yung puno mo. Ito yung burol. Okay, and at point P, this is point P, 23 meters down the hill from the tree. So, meaning from dito sa base ng tree, papunta sa point P, you have 23 meters. So, the angle subtended by the tree is 18.5. So, ibig sabihin yung tree, yung angle na katapat niya, yun yung nasasubtend niya. Okay, yun daw yung 18.5 degrees. If the height of the tree is 36.5 meters, this is 36.5, at what angle is the hill inclined with the horizontal? Ang gagawin ko dito sa problem na ito ay idodrawing ko muna siya ng wala yung ibang details na wala yung mga burol or something. Lines lang yung makikita natin. Wala yung mga something, mga dahon-dahon na yan. Okay, so kunyari, ito yung burol natin. And this is the horizontal. Oops, gusto ko straight line. Yan yung burol. Ito yung horizontal. Ito yung puno natin. Na ang height ay 36.5 meters. So, ito yon ang taas ng puno na to. Okay? Tapos, ito si point P, no? So, yung horizontal, pwede ko na maiusog doon. So, this is point P. Tapos, okay, so, ito yung 23 meters. Hindi drawn to scale itong drawing ko. This is 18.5 degrees. So, ang pinapahanap sa atin, itong angle, theta na yan. So, iusog ko yung drawing natin, tapos i-enlarge ko lang. Para mas makita natin, no? Okay? So, kailangan mo makahanap ng equation involving theta. Kaya ang gagawin ko muna, para mas mapadali yung problem, i-extend ko to downward to form a right triangle. Okay? Tapos mukhang magandang mag-work sa anong to, no? Mukhang magandang mag-work sa triangle na to kasi ang dami niyang information. Meron siyang 23 meter na side, may 36.5 meter siya na side, tapos may interior angle pa siya. Compared dito na isang side lang yung meron sa kanya. At saka isang angle lang. Pero ito yung gusto nating mahanap. Okay? So, paano natin mahanap yung angle na yan? So, ang plan ko is to apply sine law. Ang kailangan mo sa sine law, kailangan mo ng 2 pairs na magkatapat na angle at saka side. So, dito meron ka ng isa, may angle, tsaka side ka na magkatapat. Dito, may side ka, pero ang katapat niya, wala kang angle doon. So, i-highlight ko yung triangle kung saan tayo mag-work with. So, ayan. Yan, naka-violet. So, eto. Hahanapin ko yung side na yan, yung angle na yan in terms of this theta. So, parang ang maganda, titignan ko itong malaking triangle na to. Ang sum ng interior angles ng triangle ay 180 degrees. So, this plus this plus this is 180 degrees. Kaya yung hinahanap natin na angle is 180 degrees minus 90 minus ito, tas minus ito. Minus yung buong 18.5 plus theta. Or, ilan ba yan? 180 minus 90 minus 18.5 is 71.5 degrees minus theta. Tapos doon na tayo mag-a-apply ng sine law. Ano bang sinasabi ng sine law ulit?
Wala meron kang alpha, meron kang beta, meron kang gamma, katapat ni alpha is A, katapat ni beta is B, katapat ni gamma is C. Sinasabi niya is sin alpha over A is equal to sin beta over B equal to sin gamma over C. So, sin nung angle divided by katapat, sin nung equal sa sin ng angle divided by katapat. Sin ng angle equal to katapat. So, gagawin natin yan dito. So, we have sin 18.5 divided by 36.5 kasi katapat niya 36.5 equal to sin nitong angle na to which is 71.5 minus theta divided by anong katapat nito? Si 23. So, multiply both sides by 23. Divided by 36.5 equal to sin 71.5 minus theta. Huwag matatakot dito ha, number lang yan. Pwede i-calculate yan. So, you can take sin inverse of both sides. Sin inverse ng 23 sin 18.5 divided by 36.5 equal yan sa 71.5 minus theta. Number lang to, number ito. So, makukompute na natin yung theta. Okay, nag-sin inverse ako dito, kaya magka-cancel out yan. Okay, so, lipat ko yung ito sa kanan, negative theta sa kaliwa, makukuha mo na yung theta, equal siya sa itong thing na to, plus 71.5. Or theta is equal to, so gamitan natin ang calculator. Okay, sin inverse. Make sure na naka-degree yung calculator ninyo kasi naka-degrees yung mga angle natin sa problem na to. Divided by 36.5 plus 71.5 or 83.03 degrees. Approximately equal to. Pero round off to 2 decimal places na lang tayo, class. So, yan yung angle na ito. So, sa problem, ito yung pinapahanap niya. This is 83.03 degrees daw. Based sa ating calculation. Lagyan ng degree. Okay, so reviewin muna natin ano ibig sabihin ng course. Ano yan, no? Way of telling you direction. So, let's say, nandito ka sa point na yan. Pag sinabing, kuwari, 30-degree course, magme-measure ka ng 33-degree angle clockwise from the North Pole. Ito yung North Pole, ito ka. So, may measure ka ng 30 degrees clockwise. So, ang direction mo, itong violet. So, doon ka papunta. Okay? Kapag sinabi namang, let's say, isa pang example, 200 degree ang course mo, nag-start ka dyan, so magme-measure ka ulit ng 200 degree clockwise kung paano iikot ng orasan from the North Pole. Ito yung North Pole. So, 200 degrees, this is 180 degrees, tas lalampas ka. Okay, so, yun yung 200. So, itong violet, yun yung direction mo. Okay? So, ganun yung ibig sabihin ng course. So, i-plot na natin ito, no? So, yung pilot mo nanggaling sa CTA. Tapos, papunta siya ng CTB. Hindi mo alam kung nasan yung CTB. Malalaman nyo based dun sa mga course. So, sabi dito, the pilot first flies a course of 52 degrees for a distance of 160 miles. So, i-drawing natin yon. So, from the North Pole, susukat ka ng 52 degree clockwise.
Ayan. So, ayan yung pilot mo. Ayan yung direction niya. Which is 163 miles daw. And then from here, anong ginawa ng pilot? Nag-change siya ng course to 105 degrees. Okay, so drawing naman tayo na 105 degrees from the North Pole clockwise. So 105 degrees, parang ganyan yun, no? Lampas ng 90 degrees. Okay. Tapos ano sabi dito? And arrives at point B or CTB after flying 108 miles. So, yung tanong sa A muna tayo. What is the distance from A to B? Ayun yung tanong niya. Naitago natin sa pangalang D. Okay, so parang dito, feeling ko magandang gamitin yung cosine law. Ano bang sinasabi muna ng cosine law? So, if you have theta, tapos meron kang adjacent sides AB, so meaning theta is the included angle of side AB. Yung katapat ni theta, na itago natin sa pangalang C, mahahanap nyo siya using this formula. C square equal to square plus square nung magkatabing side. So, ito yon minus 2AB cosine theta. So, square nito equal siya sa square nito plus square nito minus twice ng product nito times cosine theta. Yan ang tinatawag nating law of cosine. Okay, so dito sa example na to, ito yung dalawang sides mo, no? Tapos ito yung nahanap mo. Pag nahanap mo tong theta na to, yung angle na yan, maghahanap mo CD using cosine law. Kaya ang goal natin for now is to find this angle. So, zoom in natin. So, ang gagawin ko, extend ko yung line na yan. Okay. So, ito 180 degrees kasi line. So, ang magiging measure nito is 180 degrees minus 105. Which is 75 degrees. So, this is 75 degrees. Ito, paano nyo huhugutin yan? Naalala nyo pa ba sa geometry? If you have two parallel lines, tapos may transversal, kung ano yung sukat dito, sukat din dito. So, ito yung parallel lines mo. Kung ano yung sukat dito, yun din yung sukat dito. So, ang sukat dito ay 52 degrees. Okay, so ibig sabihin, itong nawawalang angle na to is 52 plus 75. Yan naman 52 plus 75. 137. Tama ba? Ay, hindi pala magkikarry 1. 127 lang. Okay, so sulat na natin yun na 127 degrees. Apply na tayo ng cosine law. So, cosine law states that etong opposite angle, square, equal siya sa square nito plus square nito minus twice nung product ng sides na adjacent. Tapos cosine 127 degrees. Tapos, number lang to, huwag kayong matatakot dyan. And then take the square root of both sides. Yung positive yung kukunin natin, ba't naka-degrees to? Square yan. Minus 2 times 160, 108, cosine 127 degrees. Okay, so yan yung enter natin sa calcu.
calculate na natin. Minus twice ng 160 times 108 times cosine 127. So, it's 240.96. Roughly, ganun yung value niya. 240.96 miles. Yan yung sagot natin sa A. Okay? So, punta naman tayo kay letter B. Burahin na natin ito. What is the bearing from A to B? So, ito si A, ito si B. What do we mean by bearing? Paano ba sinasabi yung mga bearing na yan? So, example, north 30 degrees west. That is an example of bearing. So, paano natin minimeasure yan? So, kuwari ito yung position mo. Pupunta ka muna sa north. Tapos, magta 30 degrees ka papuntang west. So, 30 degrees, pupunta ng west. So, ibig sabihin yung direction mo, pag ganun ka. Okay? Paano kung ganito naman? Let's say, south, 70 degrees east. So, ito yung starting mo. Pupunta ka muna ng south. Tapos, 70 degrees east. Sa kanan yung east. So, ito yung direction mo. So, yung violet, yun yung direction mo. Okay? So, dito, hinahanap mo yung course from A to B. A course tuloy, bearing. So, bearing itong sinabi ko rito. Okay? So, from A to B, magta-travel ka ng north, tapos mag-i-east ka by some angle, no? Para makapunta kay B. So, ang bearing niya ay north, tapos mag-i-east ka. Ang tinatanong, ano yung angle na yon? Ano yung angle from here to here? Kasi no north ka muna, tapos mag-i-east ka. Ayan. Okay? So, kailangan natin mahanap yung angle na to. Okay? Tapos, ang magiging sagot is 52 plus this angle. Yun yung ilalagay mo dito. So, itago natin to sa pangalang theta. Feeling ko pwede tayo mag-sin law rito kasi sin theta may katapat siya. Sin 127, tapos may katapat siya na D. Ito yung D natin. Okay, so by sin law, sin theta divided by 108 equals siya sa sin 127 divided by D. Kino-compute natin yung theta. So, pwede kang mag-inverse on both sides. Divided by D. Or theta is, yan yung papasok natin sa calcu. Make sure na naka-degree ang ating mga angles. So, meron tayong sin inverse 108 times sin 127 divided by D. Ano yung D natin? Yan yung may malaking square root sa taas. Yun yung kinumpute natin kanina. 160 square plus 108 square minus twice ng 160 times 108 times cosine 127. Ayan, so ang theta mo is roughly 20.97. Pero hindi pa yan yung answer kasi ang ilalagay mo dito ay theta plus 52. So, theta plus 52 is 72.97 degrees. So, ang bearing mo from A to B is 72.97 degrees. Okay? So, kung gusto mong direkta from A to B, measure ka lang ng A. No north ka raw. Tapos,
Mag-i-east ka ng 72.97 degrees. Tapos travel ka ng distance D, makukuha mo si B. So, ganun nag-work yun. So, parang ito lang yung pinakita natin dyan. Tsaka ito. Okay? Clear ba yung item na yan? So, ang sagot ito. So, punta na tayo dun sa last problem natin for this video. A triangular lot has sides of length 242 feet, 160 feet, 184 feet. If the cost per square foot of land is appraised at $40, what is the appraised value of the lot? Paano sinusukat yung appraisal or paano siya pinepresyuhan per square foot ng lupa? So, ang pinag-uusapan area. So, 1 square foot ng area is $40. So, ibig sabihin, bibilangin natin ilang square foot doon meron sa triangular lot mo. Meaning, we have to compute for the area of the triangle. Okay? So, kunyari, yan ang triangle natin. Tapos, ang mga sukat niya raw ay, let's say, this is 242. And this is 160 feet. Tapos ito is 184. How do you find the area of the triangle? Area is 1/2 base times the height, no? Base times the height. So in this triangle, pwede mong i-take yung kahit anong side as as the height. Tama. As the height, sorry. As the base. So, pwede mong isipin ito na base yan. Ang nawawala, height. So, hindi mo alam kung ano yan. Na itatago natin sa pangalang H. So, height is the perpendicular drop from one vertex to the opposite side. So, ito yung vertex, perpendicular drop sa opposite side. So, this is the height H. Pag nahanap natin yung height, malalaman na natin yung area ng triangle. Pag nalaman mo yung area ng triangle, malalaman mo yung appraised value ng lupa. Okay? So, paano ba to? Paano natin mahuhugot yung height na yan? Gamit tayo ng mga right triangle trigonometry, no? Kung kaya nito. Kuwari ito theta. So, sin theta is equal to opposite over hypotenuse. Dito ako nakatingin sa triangle na to. So, opposite over hypotenuse. So, yung height mo can be calculated as 184 sin theta. But the problem is you don't know what theta is or you don't know what sin theta is. Pero once na malaman mo ano yung sin theta, mahahanap mo yung h. So, gamit pa tayo ng mga ibang technique, ng mga ibang formula. Meron ka pang sine law, meron ka pang cosine law. Correct? Okay. Pero parang, feeling ko convenient ang cosine law in this case kasi may adjacent side ka, included angle, tapos opposite side. So, try natin gumamit ng cosine law. So, anong sinasabi ng cosine law? Square nito nung opposite side equal siya sa square plus square minus twice nung product 184 tapos 242 cosine ng theta. So, isang variable lang meron dyan sa equation na yan. So, makakompute natin yung cosine theta. Actually, pwede nga itong i-manual. Yung kapag binigyan ka ng cosine theta, hanapin mo si sin theta using the identities. So, di-divide natin to by, nilipat ko lang sa kabila, tas divided by this.
So that is cosine of theta. So ang theta natin ay cosine inverse ng kung ano man tong thing na to. Okay? So kopyahin ko na lang. So ang h mo is 184 sine theta. But theta is this one. Okay, number lang yan. Huwag kayo matatakot. Number lang yan. So, ano na yung area ng triangle? Para isang calculate na lang tayo. Area is equal to 1/2 base 242 times the height times h. But this is h. Okay, yan yung ipapasok ninyo sa calculator. Hindi kaya ng brain cells natin yung i-manual. Okay, so meron tayong 1/2 times 242 times 184 times sine ng cosine inverse ng 160 square minus 184 square minus 242 square divided by negative 2 times 184 times 242. Okay, so ang area natin ay, ang laki naman ang area nito. So roughly 14,718 anong unit? Feet square. Okay, so yan yung area. May mga point something pa yan. Tapos, tawag dito, ang appraisal ay $40 per square foot. So, yung appraised value is area times 40 or the times natin yung nakuha natin sa calcu by 40. So, times 40 or 588,732.43 yan. Ano ba notation ng dollars? Okay. And that ends our discussion on applications of triangle trigonometry. Sana marami kayong nakuha. Goodbye and take care.